Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan. Ito, may ginagawa po tayo na isang multi-tester. At ito po ay nasira ko po habang ako ay may ginagawa mga kaibigan. At talagang hindi po maiwasan pagka tayo ay nagmamadali mga kaibigan, nagkakamali ng setting wika nga po nila ay nobody's perfect mga kaibigan. So ayun habang ako ay nagsusukat ng voltahe ay nakaset po pala diyan sa times 10 mga kaibigan, dahilan upang sumabog ang ating resistor So ano nga ba ang dapat gawin pagka ganun ang nangyari sa ating analog multi-tester mga kaibigan? Dito sa ating video na ito, ang brand po ng unit na ito mga kaibigan ay KAI o K-A-I mga kaibigan. So bali ang resistor po na papalitan natin ay nakalagay dyan 19 ohms, pero kadalasan po yan ay 18 ohms mga kaibigan, doon sa mga murahin multi-tester mga kaibigan. Yun lamang po ang papalitan natin, dahil yun nga, hindi sumabog o hindi nag-break ang ating fuse. Ang tendency pagka nasira po yan at hindi sumabog ang fuse po natin mga kaibigan, pagka hinawakan po natin ang ating test probe na yan, ay nagkakaroon po ng tinatawag po natin na skin effect mga kaibigan. Pumapalo ng bahagya ang ating pointer dahilan upang hindi po tayo makapag sukat o makapag test ng anumang pyesa na isasalang po natin mga kaibigan, dahil may deflection, hindi po makuha yung accuracy Alright, so yun po ang dapat napalitan yung isa naman dyan sa itaas, nadamay din mga kaibigan. At ang value po ay 200 ohms mga kaibigan. So nag-series po tayo ng dalawang 100 upang ma-reach ang value mga kaibigan. Alright, so doon po sa mga hindi sinasadya na nasira ang kanilang panggawa, ayun, madali lamang gawin yan mga kaibigan, basta hindi naman napuruhan ito nga, hindi nag-break ang ating fuse, kaya restore ang ating nasira mga kaibigan. So ito na, good na, ayun. Hindi lamang po isang beses tayo na nagkamali ng setting mga kaibigan Alright, ayan So okay na po. So dito sa ating video mga kaibigan ay mahalaga po na sundin ang kung ang nakalagay na specs diyan sa ating protective device yung fuse. Kahit sa anumang appliances mga kaibigan, huwag kayong maniwala doon sa mga kung ano-anong pinaglalagay na wika nga daw nila ay safe din naman. Paano magiging safe? Unethical. What if magkaroon ng problema at ikaw po ang nasisi ng may-ari mga kaibigan? Unang-una, kung nagka-problema man, halimbawa sinunod mo ang tamang gawain bilang isang tech, ay wala po tayong isipin na namang problema mga kaibigan. So sa mga baguhan ayun, ugaliin po natin na gawin yung tama mga kaibigan So ito na, kahit paano ay may magagamit po ulit tayo. Mura lang naman po ang multi-tester mga kaibigan sa mga ganitong klase pero yung abala, saan pa tayo bibili kung pwede naman po palang ma-repair mga kaibigan? Eto goods na ang ating unit.